Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't. Ngayon guys, gagawa tayo ng pizza dough. Ang unang gagawin natin ay maglagay tayo ng 1 cup warm water. 1/4 cup sugar. 1 teaspoon yeast. 2 tablespoon cooking oil, 1/2 teaspoon salt. Hindi kasi kontento sa machine, kaya ginanito na yun. Manual na lang ang pag-ano. Simple lang to kasi kahit nasa bahay lang tayo, pwede tayong gumawa ng ganito, pwede natin ma-business. Kami bilang isang OFW, dalawa kami dito. So, ito na yung plano namin. Nagpapasalamat din kami na marunong kaming gumawa ng ganito kasi pag-uwi namin sa Pilipinas, yan ang plano namin, din na kami mag-abroad. Magawa na lang kami ng ganito, pang-business namin. Ilalako namin. Tignan natin kung wala bang bibili. So, ganito lang to guys. Murag ko lang sa tubig. Ha? Tamaan. Magahit lagi. Anak, manggit na. Dito ba? Ano, sintong lagi. Kumot-kumot na. Ito na, murang bukan. Ba't sa mga umot? Gumok ka na siya? Ilang na kami nataway na eh. 10. Ha? Kaya pa. Ano? Eh, ano? Ha?
Oh, humok na. Oh, diba? Dili ba mantika ibutang idogan? Tungaga naman. Ha? Tungaga naman. Mantika. Pero humok. Dili basta-basta magbikiri, no? Magmasa lang daan kapoy. Wala na sa humok sa. Humok na no. Sige pa. Na. Sarap na. So yan na guys ha, yung dough natin. So takpan muna natin ng mga ilang minuto para makita natin kung anong resulta. So sa dough na ginawa natin, hindi lang pizza ang gagawin natin. Sa isang ano niya, magawa din tayo ng pang sweet para sa amo namin. Ito yung isang klase na ginawa namin. Sa dough na ginawa namin. So ito, one recipe. Nagpakagay-kagay pa ng isa nito ko ano. Maragaluto pa siya. Naglagyo lagi natin. Kaya matubo man siya. Ang uban o, lagyo kay gagwat. Style lang sa style. Style. Kalas. Ito na yung ajina natin guys. Tumubo na siya. Malambot na. So gagawa na tayo ngayon ng pizza. Pwede na ba di siya masangkot sa? Pwede rin na, basta malingin. Nipis lang po ano. Pagka, tumuli ka na. Ajina. Tama na? Tama na. Tama na siya. Tama na siya.